dahil uso ang COVID, dahil may COVID-19, bumili kami ng, sa pangalan nito, MTX Airborne Disinfectant. Yan. Nandito siya para ikabukasan na. Sige. Ano nasa? Bibili na ng gunting. Wala tayong cutter. Galing ka sa Lazada. Salamat sa Lazada. Galing to sa... Anong store? Anong store ito? Sorry, ano mo guys? Chemist to. Baka chemist to. Chemist to. Yan. Sige na, buksan mo na siya. So, habang nagbubukas siya, yung benefits ng itong MTX is antibacterial siya. So, yung mga airborne katulad ng COVID-19 na virus, madi-disinfect siya. Pwede siya sa bahay, pwede sa kotse, and pwede siya sa mga commercial spaces, and ano pa ba? Mga condo unit. Mga condo unit yun. Gusto ko buksan. Tapos, sa MTX meron siyang sariling solution. No, kaya pa. Yan. Nakakatanggal din pala siya ng mga molds. Mga amag yun. Germs. Tsaka ng stress. Nakakatanggal din ng Yung bubble wrap. mabahong amoy. Tapos, sabi nila, kapag daw tinry mo to, nagiging amoy bago yung kotse mo. So, malalaman natin yun. May bago na eh. Wala mo. Hindi ba nakakawin yung tuloy? Hindi, amoy ng kotse ko. Medyo mahirap siyang buksan. So, yung muna ng bubble wrap. Back to zero sanitizing system. Parang... Bigat! Yan. Pwede siya sa safe daw siya sa mga pets, sa pregnant, sa mga kids, saka elders. So, pag bumili pala nito, meron siyang free na 10 bottles na 60 ml na solution na. So, ayan muna na. Sa box ngayon, meron silang free extra 500 ml na solution. Tignan natin kung nandito sila. kompleto ba yan? Bali ang laman ng box. Manual. Tsaka mayroon siyang warranty card. Yan, warranty card. Dito ba? Kita niyo ba yung warranty card? So, warranty card yan. So, yan. Product tested. Pass naman siya. Ano po isa? Manual. Ito certification siya. Ayan. Tapos, ang laman ng box ay
May wire. Ano what? Wire. Yung power cord niya, power cord. So, natin. Meron din siyang lamang. Yan, yung plastic. Ayan. Ayan yung automatic timer control. Ayan. Remote. Meron pa siyang remote control and manual switch. Ito yung remote control. Lagay natin. Ay, saan natin yun? Ayan yung remote Ito yung remote control niya. Ang cute, parang pang kotse. Yan. Tapos, ito yung Tapos, meron siyang timer. timer. Tapos meron din siyang Home. Madaming home. foam. Yeah. Ito yung free na 500 ml. Yun, nandito. Yan yung original back to zero sanitizing solution. Tapos ito rin yung 10 libre. The 60 ml. 60 ml. Sige, isang siya kada kotse. Tapos, machine. Mabigat siya. Tapo na. Mabigat ba? Mabigat yung box. Yan, makikita mo yung quality niya. Meron siyang sticker dito sa gilid. MTX. So, Sticker na MTX. Tapos nandito rin yung bottle niya kung saan mo ilalagay yung solution. Ito siguro yung higo pa naman. ng solution. Tapos dito naman yung bubuga yung usok niya, yung magsasanitize. Sa likod, merong power button, may manual switch, tapos dito yung power cord, and ano ba to? Sa controller. Sa controller. Okay. Medyo mabigat siya. Mga 2 kilo. 2 kilo parang hindi. Mabigat. Tapos para malaman nyo kung original siya, hindi ko alam eh. Basta may engrave siya dito na ano, back to zero. Naka-engrave sa handle niya. Tapos maraming peke na ito kaya ingat sa pagbili. Oo, dapat sa mga authorized dealer lang kayo bumili. Mahirap na. Ngayon, para paganahin siya, kailangan nyo lang isalpak yung, ilagay yung Power cord. power cord. Dito. So, pag ganito yung cord nyo, ito kasi yung pinaka-ground niya, pwede nyo itong tanggalin. Or kung mas maganda, kung meron kayong ganito. Adapter. Adapter. Para pwede nyo siyang ilagay dito. Ayan. Okay. Tapos ilalagay yung Yan na yung sa controller. controller niya. Tapos testingin namin sa sasakyan.
Cheap review. Wait lang, may nasana kami. Cheap review? So, yung lahat-lahat na benefits niya, guys, ano siya, bukod sa anti-COVID-19 siya, yun nga, katulad na sinabi ko kanina, nakakapatay siya ng mga virus, iba't ibang klase ng virus, bacteria, molds, and fungi. And nakaka-reduce din siya ng colds, common colds. So, mai-improve yung, kapag gumamit kayo nito, mai-improve yung air quality and yung amoy ng sasakyan, ng condo, or ng bahay nyo, magiging fresh, saka ano, parang bago. As in, amoy bago talaga. And, non-toxic din siya and environment safe. So, pwede siya sa, yun nga, sa pets, plants, kids, sa mga matatanda, saka pag may kasama kayo sa buntis, huwag kayo mag-alala kasi safe to. And, Sa mga buntis. yun nga, pwede siya sa kotse ulit, sa bahay, sa office, clinic, saka mga shop. So, ayun. Nilalagay na lang namin yung link ng Lazada para sa video, sa diba? Eh, bali sa next video namin, ipapakita namin yung mismong paggamit na yan. Oh. Thank you. Thank you.